Ikaw ginanapin niya sundon day. Third. Kay PMP ay ako kung ito PMP o kasi. Nagrebaw sila. Brown, dali, dali, dali. One, two, three, smile. Wow. Brown, dali! Ayan, ang daming naliligo. Sobrang aga. Ayan, andyan pa yung sunrise. Ang daming naliligo. Doon kinapasit banda. Maraming naliligo. Ayan. Nandito din si German. Tapos yung iba namin kasama. Nagkakape pa sila. May baong kaming kape. Tsaka pandesal. Tsaka syempre, agahan, kanin, rice is life. Against the light. Suga. Kapi dang